dumami yung itlog. Kanina isa na lang. Dumami na kanina isa na. Ano ba yun? Oo, dumami itlog. Kanina isa na lang kasi dalawa yan. Niluto ko nga yung isa. Di isa na lang naiwan. Ay, ayoko kasi makamusan. Baka magustuhan ito. Gusto tinola nga. Imposible na ayaw niya. Tinola. Di ba? Iba talaga pagka conditioner yung gagamitin mo sa buko. Ito ka. Tuloy-tuloy ka na naman dyan sa ano ba yung tinitingnan mo? Nakalimutan. Ha? At saka kamatis sana. Parang nakakita sa bibig. Kahit hindi. Wala bang nagpicture na dyan sa tindahan? Wala kasi ako. Kasi kailangan ko yung kailangan ko yung kamatis na tinola. Oo. Parang pumunta si Peter sa paligid. Ay. Buhay ng luto. Kaya pala tahimik. Wala siya. Sabi ko kanina, mainit. Ang ingay niya ang daldal niya. Ganon. Ang daldal. Kung ano-anong kinikwento niya. Nasobrahan sa daldal. Madilim. Kasi, Madilim yung Hindi maganda yung setting niya. Parang naulan na naman siya. Parang naulan na naman kanina. Oo. Parang naulan kanina. Sabi ko patay. Hindi ko maiwawak si sugar. Tapos itong malunggay, hindi mo nilagyan ng tubig. Sayang naman yung yung malunggay na magkalagas-lagas yung dahon niya. Saan mo kinuha to doon? Baka ikaw nang nakakaubos ng pagtao na yung aray. Si Grace. Ha? Sa nag-umpisa. Pero kilala ko niya yan talaga ba? Asan sila? Bakit walang tao? Apat daw ang bahay niyan eh. Nag-i-invest lang siya. Magkano naman yung rent niya? Bahay niya. Dati may tinda sila mga kung ano-ano dyan naman sa drinks. Saka doon ako nagpapalit. Malaki yung nila, no? Magkano kayong monthly nila? Pula lang yun. Ano sila dito? Matagal. Oh? Pero hindi nila in-improve ng stove. Hindi kasi siguro muna nga tanong niya yun. Pero alam ko na tawag nito. Nakalimutan ko tuloy yung sasabihin ko. Sarap tong ganyan. Oo. Kasi bago pagka laging kinukuhanan yung dahon. Hindi, pinutol, mataas yan. Pinutol nila. Kaya nga. Pinutol ko na. Tapos pagdating ng may sabi nila, bakit walang dahon? Hindi talaga sinabihan. Ay, nako. Pati yung doon yun, may tanim sila dyan. Yung namumulaklak ng violet. Mulaklak ng violet. Yung sabi mo maraming benefits yun. Tawag mo. Meron ako sa likod. Meron ka? Parang hindi ko nakikita. Doon sa Anong tawag mo? Blue butterfly. Ganun. Bumili pa nga ako sa online yan. Meron ako doon. Meron dyan. Masarap yan, lagyan ng lemon. Yung pulaklak na babad mo doon sa inumin. Kahit kainin mo na ganun eh. Dami.
dami dyan dati. Ewan ko ba, bakit konti na lang. Eh, siyempre, baka pinagkukuhan na rin. Nagpuputol sila kasi. Dati malabong. Sino nagpuputol? Ewan ko, sila din yata, nilinis nila yan. Ay, yung mga ano? Yung mga taga-kamilya na empleyado? Hindi. Start na tayong magluto. Hi. Let's start! Ano pa nga ba yun? Yung papaya. Papaya ka, Berly. Dito sana ako magluluto sa rice cooker kanina. Kaso nga lang, alam mo kung bakit ako nagluto? Si Sugar, nagugutom. Ganyan siya ng ganyan. Paano ano bati? Sa munggo na yan bukas. Oo. Bukas tayo at bukas. 9 o'clock. Ha? 9. 9 o'clock? Anong oras tayo uwi? Mga ano? Mga 4. 4? Okay. Mura ba ang ano? Chicken sa Pure Gold? Sila mo nga, ano yan? Wala pa isang kilo. Ano ba yun? Alam mo, gusto ko bilhin yung liver. Wala. 133.45. May 3.4. Dati, yun sana bibiling ko kanina, puro walang balunan. Dati ang isang kilo na chicken na buo, 110 na. Bago mag-pandemic, no? Alam mo, ang sabi na sa ano, mga chicken, gano'n? Doon sa Robinsons, puro bilasa. Bakit? Tapos ano, itim-itim pa yung mga... Hindi fresh. Alam mo kasi ang Robinsons, meron silang sariling poultry. Meron silang sariling farm. Eh sabi ko, alam mo sila, sabi ko, yung mga, baka yung iba dyan double dead na. Eh, naubos naman kasi. Saka hindi fresh talaga, makikita mo talaga nangingitim-itim. Binibili pa rin nila. Pero sinasabihan ko silang ganun, doon sila bumibili sa ano, doon din, sa Antipolo Hills. Nung pumunta kami ng SM, maganda-ganda yung ano nila, mga chicken nila. Maganda talaga isa. Yung liver nila maganda. Puro kung liver, no? Magkakasya ba ito, Ate Mary? Ano? Ay, babawasan ko to, magkakasya ba? Ilan tayo? Kasi yan. Bili ako bukas. Ibig sabihin, ilutuin mo lahat yan? Wala, ang dami natin. Hindi, kasi yan. Ito na lang, o itong ano, dalawang chicken burger lang ang ano, at ito dyan. Lutuin mo lahat yan. Ang dami niya kaya. Konti lang sila. Grabe ka naman. Paghapon, konti lang sila mag-ano. Ano? Konti lang sila pas hati-hatiin mo yan. Ha? Grabe ka naman. Tama na yan, sabay ka naman. Pero ano na nga ito, mga may buto-buto eh. Oh. Ako. Asan ba yung ano dito basahan? Grabe din mag-ice cream nila. Wala rin naman silbi pag nag-ice na ano, hindi mo na kayo na rin ang gusto mong ilagay.
sana rin. Yan. Nabila sana rin. Asan yung papaya? Alam mo, buhusan ko ito ng mainit na tubig. Kabilasa na. Pero ano naman yan? Maganda naman yan kanina doon. Eh, ang tagal na naka-stack dito. Diyan, dito yung may stock. Kahit anong sabihin mo, maganda pa rin bumili yun sa palengke. Oo. Kaso na, andun ka na rin lang, di. Si Alo pumasok pa rin. Kuha ng medical certificate. Tapos bumalik doon sa office. Ay, hindi. Bukas na yun. Nilalabanan niya yung angkok niya kasi iniisip niya siguro yung paglalaro niya. Pero mabuti nga yung mga bata ngayon. Anong naghanap sa kanya? Oh, Ano ba? Kamaingay kasi natutulog. Ha? Kamaingay. Tumulan ko lang ako. May daw ako. Magigising yung isa, magigising. Sinabihan ko nga lang yun siya. May pang-screen na ano. Lagyan mo sa baba mo lagyan, huwag sa TV. May daw ako pa ng mga ano yun. O sige na, uwan. akin na nga yung ano. Hindi yung electric kettle. Busan ko ng mga ilimit na tubig yun, no? Ang laki, damulag ni Loris. Parang high school. Pagod din yun eh. Liit naman ang nanay niya. Maliit sila. Si Lisa. Ayaw pa nga na yung malaki. Kasi Lisa ba ang mainit? Ay, mainit. Pinakamaliit. No? Saka pinakamaputi. Talaga? Yung isa mainit. Maputi din naman siya. Angelo. First, di papaya. Ito. Maputi din naman siya, Angelo ah. Oh, nung malit si, ang puti. Parang anak mayaman yung si Angelo. Maliit pa. Parang si Loris. Ito sumisiksik na lang kasi. Sumisiksik na siya. Hindi ba umambon bayaw? Mambog na eh. Ako. Hindi ko may lalabas yan. Ay, teka. Na? Ayaw mo na lang. Ano ba? Hindi kasi nag-poop yan eh, mula kahapon. Oo. Okay guys, magluluto na tayo sa ating abang kitchen. Balang araw, gaganda rin ang ating kitchen. Yan. Tingnan nyo ang kaganapan dito sa ating kitchen. Magluluto tayo ng tinola. Kanya nga lang, wala tayong kamatis na ilalagay kasi yung
Yung kapatid ko nakalimutan niya yung kamatis. Ate Marley, yung ating Knorr chicken cube. Para sumarap-sarap naman yung ating lulutuing tinola. Yan. Amoy pa lang, ulam na. Oo. Alam nga, hatiin mo yan. Pag hindi mo na ilagay, lalanggamin yan. Akin na. Konting tiis. Nagkakaroon din ng maraming kabinet. Huwag kang mag-alala. Malay mo, baka bukas makalawa, meron na tayong pambili, pang pagpagawa ng cabinet. Pero ito yung sinabi ko. Kausapin mo sana si Alo, yung karpintero niya. Baka pwedeng gawin sa Sunday. Sumili. Kaya bago man lang magpasko, maganda-ganda naman yung loob ng bahay. Maayos tignan. Ha? Ano na? Okay, mag-antay tayo ng ilang minutes bago natin lagyan ng tubig. Lagyan natin ng konting patis. Yan. Halu-haluin natin para yung lasa ng patis ay mag-absorb dun sa karne ng manok. And add water. Okay. Let's kulo-kulo for a few minutes. Let's add the papaya. Papaya. And then wait until the papaya cook. Tama ba yung English ko? Hehehe. Tikman natin kung tama yung timpla. Tamang-tama mamaya, pag naluto na yung papaya, luto na rin yung chicken. Sarap. Lagyan pa kaya natin ng sabaw kasi magaling silang magsabaw dito. Matakaw sila sa sabaw. Oh, para maging Pacific Ocean. Ay. Yum, yum.
Delicioso. Okay guys, konting sandali na lang, maluluto na yung tinola. Ayan. While cooking, ayusin natin ang ating buhok. Na? Ayusin natin ang ating buhok. Yan. Ang ating kapatid, nakataas pang kanyang paa. Ano ka mo? Ginagawa kong salamin yung yung cellphone. sabi niya sa akin, "Bakit mong tinitignan yung sarili mo sa cellphone?" Sabi ko, "Yami. Lagi mong tinitignan yung buhok mo sa cellphone." Eh tinitignan ko may na naman, may puti-puti na naman. May 2 weeks na Dito, pwede ka naman sa namin dito. Oo. Habang nagluluto ka, magsasalamin ka. Tapos habang nagluluto ka, nakikita mo yung habang nagsasalamin pala, nakikita. Kaya yung ano nila, Dodo, yung pag sinara mo yung pinto nila, may salamin na doon, di ba? Ganun gagawin ko doon sa kapatid. Hindi, Ate Merly, habang nagsasalamin ka, nakikita mo yung niluluto mo. Di ba? Tapos habang nagluluto ka, nakikita mo naman yung sarili mo. Gusto ko yung tiles ng CR nila. Bumili ka. Mura lang yun. Eme-emeng tiles lang yan. Si Eunice, galit na galit din yan sa tiles nila dyan. Hindi pa makakita. Sinong Eunice? Kasama ni Harry. Dayangan nila eh. Ito ang aking ihahalo, malunggay. Masarap siya pagka ihalo sa tinola. Hindi mo na kailangan bumili sa palengke libre. Libre ito guys. Ano lang, sinikwat lang dun sa sa pader. Yung bahay doon na walang nakatira, sinikwat lang ng kapatid ko. Kaya libre. Pati alugbati libre, sinisikwat lang niya sa paligid. hindi na kailangan bumili ng hindi na kailangan bumili pa. Para kami na malunggay. Kaya ikaw, magtanim ka dyan sa harapan para sisikwatin din ng iba. Okay, malambot na ang papaya, malambot na ang chicken. Kaya lagay na natin itong malunggay. Ito na ang ating tinola, kaya kakain na tayo. Pwede nang kumain. Okay. Done. Okay, malambot na ang papaya, malambot na ang chicken. Kaya lagay na natin itong malunggay. Ito na ang ating tinola, kaya kakain na tayo. Pwede nang kumain. Okay. Done.